ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Amen. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen. Amen. Hindi ka rito. Nakikita mo? Nakikita mo yan. Nakatagilid. Sa pangalan ni Jesus. Wala na sigurong daya to, ha? Oh. Sakit pa. Sino ka? Sino ka? Hindi ka magsasalita. Kilala mo ba ang Diyos? Opo. May takot ka sa Kanya? Opo. Sige, makikipag-usap ako ng maluwalhati sa'yo. Naintindihan mo? Naintindihan mo? Opo. Sige. Babae ka, lalaki? Babae po. Bata ka, matanda? Bata, matanda? Hindi po katandaan. Sige. Kilala mo ba si Jesus? Opo. May takot ka sa Kanya? Opo. Ano ka ba? Mangkukulam ka ba? Mambabara ka ba? Suwag ka ba? Etc. Maligno ka ba? Ano? Buhay ka ba tao? Kulam po. Mangkukulam ka? Opo. Taga saan ka? Doon po. Sa Olonga po. Eh, ano naman kasalanan ng taong ito? Naingita po ko sa kanila. Eh, bakit ka naman kasi naiinggit sa taong ito? Masipag po Ano siya. ba pangalan nito? Pangalan? Masipag. Anong kinakainggitan mo kay Virgie? Masipag. Eh, ano namang klaseng sipag? Masiyahin lang? Ano naman ang matutuwa ng Panginoon sa ginagawa nyo? Masipag. Masiyahin. Ano ba yung totoo? May gusto ka ba sa asawa nito? Wala po. Eh, bakit ka nandito sa loob ng katawan niya? Naingit lang ako sa kanya. Eh, ano bang tumutukso sa'yo? Bakit mo na pinagkakainggitan si Virgie? Ha? Masipag po siya. Sobra-sobra. Sipag-sipag. Tignan mo, ha? Ang dami niyang alaga doon, ang dami niyang nakalagay dito kay Virgie. Paano ka nakapasok dito na marami siyang anting-anting? Ha? Ha? May galing pa sa ibang lugar. Oh. Paano ka nakapasok dito sa kanya na? Paano mo to napasok? Anong mahigang ginamit mo? Paano ka nakapasok ng ganong kabilis? Kaya mo pumasok kahit may visa ba to? Wala. May visa ba to? Wala. Wala. Oh, di ba? Narinig mo? Sabi ko sa'yo, ayaw ko magsalita dito sa kwintas nito. Di ba sinabi ko sa inyo kanina? Hawak ko pa lang. Pangit kung sabihin kong walang visa. Basta sinabi ko lang, huwag niyong respetuhin yung upong Nazareno kasi huwag niyong lalagyan ng bala o ganito. Walang visa, di ba? Wala po. Kaya ka nakakapasok sa katawan niya. No, isipin mo pag magpapagawa po kayo ng ganito sa lahat ng gagamot, siguraduhin nyo na kunin nyo yung dasal. Kaya siya nakakapasok. Kailan ka pa niya sa loob ng katawan niya? Tingnan mo, mayroon pang bawang, may asin pa. Ang dami pa. Eh, pinapagod. Sa altar niya po, meron siyang ganyan. Ha? Ano bang trick na trick mo kay Virgie? Bakit ayaw mo huminto? Ha? Para hindi na siya magtrabaho. Hindi lang siya magtatrabaho? Bakit papatayin mo na ba siya? Hindi po. Pahirapan mo lang. Opo. Ano bang dasal ginamit mo sa kanya? Anong klaseng dasal? Kung ano-ano na lang po. Paano mo nga nadadasalan? Anong kinuha mo sa kanya? Pipilipitin ka sa loob ng katawan nito. Maniwala ka sa akin. Buhok niya po. Buhok. Buhok. Kalasin mo. Dalawang kamay. Lahat sa katawan niya. Lahat ng sakit. Ayaw ko sana itong gawin sa inyo. Kalas! Kita nyo, ha? Wala daw visa, sabi ng mangkukulam. Ito kanina, hinawakan ko to. Respeto na lang po sa Panginoong Kristo sa pong Nazareno. Pag nagsusot ka nito, tingnan mo, wala daw visa. Totoo naman taga sinabi niya. Mangalawa, ang dami pa. Wala daw visa, kaya siya nakakapasok. Kaya nga sabi ko, kung may visa to, hindi ko basta-basta makakapasok. Ang ganda pa naman ng pagkagawa nito. Sinadya talaga, oh. Ang hirap kaya maggawa nito. Ako nga gusto ko magawa nito eh. Kaso nahirapan ako lang. Gamit ganyan. Kalas!
Anong buhok? Kalas. Sige. Ilang taong ka na, ate? Yung totoo, yung ilang taong ka na? 43. Sige. 33 pa lang to. Sige. May asawa ka na, may anak ka na? May anak ka na? Ilan ang anak mo? Kalas. Ano nilagay mo sa likuran niya? Bakit sumasakit? Pati sa batok niya. Ano? Buhangin. Inuwalan mo siya ng buhok, tapos buhangin. Sige, Kalas. Paano mo pala nakuha yung buhok niya? Paano mo? Paano? O, sige. Kalas, taga-ulong ka po ka? Sige. May asawa ka na. Ilan ang anak mo? Ito, wala pong anak. Pero yung nagkukulang sa kanya, may anak. Sige, Kalas. Itong ginagamot ng Panginoong Nazareno, wala tong anak, ha? Kalas! Gusto mo ba talagang parusahan kita? Papatayin ko yung cameraman, niwala ka sa akin. Ayaw ko itong gawin. Pero ang ginagawa niyo, pinipilit niyo ako eh. Gusto niyo maging salbay ako? Hindi po. Babalik ka pa, hindi na. Hindi na po. Mangangako ka o hindi? Papangako ko po. Kanino ka mangangako? Kanino ka mangangako? Sa Panginoon po. Anong pangalan ng Panginoon? Sino siya? Si Jesus. Anong pangalan ng aking Ama sa langit? O sige, ang pong Jesucristo. Mangako ka sa aking Ama na huwag kang papasok dito. Porket walang bisa yung mga anting-anting niya na pinaglalagay ng ibang manggagamot, ginagawa mo, kengko yung ibang manggagamot na kawa ka ng Diyos, naintindihan mo, ha? Po. Ang pakiusap ko lang, huli na to, naintindihan mo? Ayaw ko nang papasok ka dito, ha? Kung ginagawa mo, yung porket walang mga bisa yan, huwag mo nang pakialaman, naintindihan mo? Kung naiinggit ka sa buhay nila, manahimik ka na. Ang pakiusap lang ng Panginoong Kristo, magbagong buhay ka. Gusto mo ba talagang malulong ang iyong anak sa kasamaan? Mismong ikaw ang nagbebenta sa kasamaan. Gusto mo? Maawa ka, may anak ka. Ito, wala pa tong anak. Ang pakiusap ko lang sa iyo bilang instrumento ng Panginoong Kristo. Tigilan mo na ang pagdarasal sa Kanya, naintindihan mo? Hanggang hindi ka marunong tumawag sa aking Ama at hindi ka marunong magpakumbaba at hindi ka rin marunong magpatawad sa iyong kapwa at hindi ka pa nakakahingi na kapatawaran sa aking Ama. Naiintindihan mo, ate? Mapalad ka nga may anak ka kaysa dito sa taong ito na walang anak. Naiintindihan mo ba ang aking sinasabi? Napakasimple lang ang sinasabi ng aking Ama. Manalig ka lang at manampalataya. Parang yung anak ay sa panahon mo nung mamatay ka na at ang iyong asawa at kinuha na kayo ng Diyos, meron ka naman may iwan na magandang asal na hindi pagpaparisa ng mga anak mo ang iyong kasamaan. Manahimik ka na, pakiusap lang. Maging masaya ka, may asawa ka na, may anak ka na. Intindihin mo ang pag-aaral nila. Pinaka-importante sa buhay ng isang tao yon. Ang pag-aaral ay yun, ay hindi mananakaw. Naintindihan mo? Meron kang dangal at ipapakita sa iyong pamilya at anak na gumawa ka naman ng kabutihan sa iyong kapwa. Naintindihan mo? Lagi ka magtawag sa Diyos. Huwag ka magpatukso sa demonyo. Naintindihan mo? Sinasabi ko sa iyo. Ang inggit ay tinutukso lang kayo ni Satanas. Pag nakuha niyang katawan lupa mo at espiritu mo doon sa ilalim ng lupa, ay hindi ka na. Wala na doon tubig. Walang pagkain doon. Ulitin mo pa to. Wala ka namang kasaysay-saysay rito at inggit eh. Wala namang kwenta-kwenta yun eh. Alam mo, ba't mo naman ito na kanya kainggitan? May asawa ka, may anak ka, may apo ka. Ito walang asawa. Dapat nga maawa ka rito. Gusto mo, paampun mo na lang yung apo mo sa kanya. Bigyan mo ko ng magandang dahilan kung bakit ano ba kinagagalit mo at kinainisan mo rito. Bigyan mo ko ng magandang dahilan. Wala po. Bibilangan kita ng 3. Wala po. Masiyahin lang yung babae. Purkit masiyahin lang, ganun lang. Ano lang po ako sa kanila. Na ano? Naiingit. Kasi masaya silang pareho. Eh, nasan ba yung asawa mo? Masama. Eh, bakit hindi mo kausapin yung mga anak at apo mo?
para maging masaya ka, video call mo ng asawa mo. Nagsiselos ka dahil silang pamilya ay masaya. Opo. Sabi ni Magnetico yun, ha? Opo. Yun lang, kinainisa mo, gusto mo makasira ng buhay. Gusto mo bang makapatay ka? Pag nakapatay ka at nakapatay mo to sa pagkukulang mo, matinding parusang gagawin sa'yo. Ibaon mo na lang yung isip mo sa iyong apo at anak, naintindihan mo? Ibig sabihin, ilabong mo na lang yung utak mo doon sa iyong mga anak. Sa mga apo mo. Turuan mo sila ng magandang asal. Yun ang pinaka-importante. At kahit saan, matuwa naman yung guardian angel mo na meron ka natutunan at meron kang itinuturo. Sana naman yung mga tinuro sa'yo ng mga magulang mo yung unang panahon, maituro mo sa iyong anak sa mga apo mo. Naintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Nasa ibang bansa naman pala asawa mo. Ang asawa nito, nandito lang. Kasama po niya ang nagtatrabaho. O, kasama pala nito nagtatrabaho. O, naiingit ka na nagsiselos na maganda sila, naglalabing-labing sila, di kausapin mo yung asawa mo. Kasi yung inggit kasi, tinutukso ka ni Satanas. Tigilan mo na yung pagkukulam mo. Ilang taon ka na ba taga mangkukulam? Kailan mo pa ba natutunan na ito? 30 lang po ako. 30 plus 43 ka na. Tigilan mo na yan, itapon mo na. Pwede bang itapon mo na sa araw na ito? Palalabasin kita. Itapon mo. Nasaan ka sa Olongapo ngayon? Nandito po ako sa kapatid ko. Nasaan yung gamit mo? Pagdarasal. Nandito sa bahay. Itapon mo na, pakiusap. Opo. Itapon mo na. Una sa kapatid mo, tapos na sa bahay. Malapit lang ba yung kapatid mo sa bahay niyo? Malayo konti po. Sasakay pa ba ng sasakyan o motor, etc.? Sasakay po. Kailan ka uwi? Mamaya po. Sino kasama mo dyan? Ang kapatid ko po. Ilan yung kapatid mo? Tatlo po kami. Sino yung kapatid mo dyan kasama mo? Babae, lalaki? Babae po. Ilang taon na yung kapatid mong babae? 37 po. 37. Opo. Kalasin mo lahat yan. Kalas! Ngayon din. Ay, naku. Pupukpukin na kita eh. Bakit walang visa to? Kaya nagtataka ko kasi kung may visa to, hindi makakapasok ang mangkukulam. Pinabayaran pa po ata yun. Kung may bayad talaga to, iba. Doon nga sa Quiapo, bumili yung narinig ko doon, yung medalyon, nasa 2.5. Pera pa yung kargandasal. Meron pang iba, nasa 3.5. Meron pa nga sa YouTube, meron pa ako nakikita. May kasamang, ay, huwag na, ayoko na. Basta naririnig ko lang. Meron akong pasyente kasi doon ko nalaman. Tulad nito, 3. 1, 2, 3. Tsaka ito. Oh, may abo pa. Ano kaya itong abo nito? Tapos ito, meron pa. Ay, wala daw visa, sabi niya ha. Yung magkukulam. Kaya daw siya nakakapasok. Hindi ako nagsabi niyo na. May visa ba to? Wala. Oh. Bakit ganyan mukha mo? Maitim. Maitim ka ba? Baluga ka ba? Ha? Maitim-itim ka? Hoy! Para kang bruha. Bet, bigla nag-iba aura mo. Na daw visa, sabi niya ha. Hindi ako nagsabi ha. Hindi ko na alamin ang pangalan mo ha. Meron pa, wala na. Titingnan ko. Para sigurado. Uli na to ha. Tanda mo. Pag bumalik to sa akin, patayin na kita, maniwala ka sa akin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Nilalagyan ko to ng visa, tinatawag ko si Magnetico. Gawin itong magnet at i-detect sa akin. Pag meron parusahan sa loob ng katawan, umatake kayo, pagbibigyan ko kayong lahat. Amen. Maniwala ka sa'yo, aatake sila. Wala na nga. Salamat. Ayoko na tumaulit ha. Naintindihan mo? Huling tanong, isang sagot. Mangangako ka, hindi. Mangangako po. Huwag ka na magpapatukso kay Satanas. Opo. Itapon mo na yung ginagamit mo. Kung naiinggit ka, masaya sila dahil masaya ang pamilya nila at kinainggitan mo siya, parang ano na rin yun eh. Meron na rin intensyon na pagsiselos yun.
nasisiyahan ka sa mga kapitbahay mo, nagiging masaya sila, masama yun, naintindihan mo? Maganda naman trabaho asawa mo. At nagtatrabaho din sila. May pera ka naman buwan-buwan dumarating. Isa dito lang nagtatrabaho sila mag-asawa. Dapat nga, kahit pa paano magbigay ka sa mga kapwa mo mahirap kung nakakaluwag-luwag ka Intindihan mo? Pwede ka naman magsimba kahit ano man na reliyon Magbigay ka doon ng ikapu mo. Nakakatulong ka na sa kapwa mo. Lahat naman ng charity ng mga simbahan nagbibigay sa mga mahirap. Di kahit pa paano, kahit piso, nakatulong ka rin. Intindihan mo? Mas maganda pa yon. Ibuhos mo na lang yung sarili. Una sa Diyos, magbalik loob ka. Pangalawa, sa iyong mga asawa, anak, apo. Naintindihan mo? Mismong ikaw lang nagdarasal nito. Kinuha mo yung buhok niya. Tapos, itapon mo yung buhok niya. Kalas sa buhok. Lahat. Kalas, dalawang kamay. Linisin mo lahat. Walang kakwenta-kwenta. Ay, nako. Lahat. Ay, nako. Napakaano ang ginagawa niyo sa tao. Alam mo yung pagsiselos mo sa pamilya ng isang tao na inggit ka, gusto mo rin yata ganun rin ang asawa mo Di ba? Di ba? Di ba? Tama ba ako mali? Gusto mo yung asawa niya, parang ganun din sa asawa mo. Hindi ko sinabing pagnanasa. Ang ibig sabihin, ganun din kasaya. Naintindihan mo? Tama ba mali? Masiyahan ka, naintindihan mo, ha? Ulitin mo pa to. Sigurado. Nangangako ka sa Panginoon. Mangako ka. Itaas mo yung mga kamay mo. Kanino ka nangangako? Anong gagawin mo? Sabihin mo sa Panginoon. Alam mo na mangako. Alam mo na magsalita. Marunong kang magdasal kasama. Marunong ka rin magdasal dapat sa Panginoon. Layuan ko na po si Virgie. Hindi na po ako mag-ano sa kanila. Papagalingin ko na po. Ang aking ama pa rin ang magpapagaling. Magkakalas ka lang. Naintindihan mo? Nangangako ka sa Panginoon na hindi mo na ito babalikan ng taong ito at magbabagong loob, magbabalik loob ka sa Panginoon. Yun ay sinabi mo na ang pangalan mo sa Panginoon. Pero kahit hindi mo sinabi at hindi ko tinanong ang pangalan mo, malayong edad mo. 33 pa lang to, wala tong asawa, magkasama sila magtrabaho. Ikaw, may asawa ka, may apo, may anak ka na, maawa ka na, intindihan mo? Ha? 43 ka na. Maintindihan mo sinasabi ko? Tama na, ha? Maraming salamat sa iyo. Nawa ang aking ama ang maghari sa iyo, sa iyong isip at puso. Ganon din sa mga taong nakapaligid sa iyo. Tanggalin mo ang inggit at galit sa iyong puso. Ulitin ko, nawa ang aking ama na si Kristo at ang poong Jesus Nazareno ang maghari sa iyong utak at isip at puso sa pangalan ni Jesus. Amen. Humayo ka at umalis ka na sa loob ng katawan niya. Layas! Ilang minutes na tayo? 25 minutes. Gising! Anong pangalan? Virgie. Ilang taong ka na? 33. 33. Ilan anak mo? Wala pa po. Ilan asawa mo? Isa lang. Isa lang. May apo ka na? Wala pa po. Wala pa. Nasaan ang spiritual mo at diwa mo? Etc. Diwa. Pag sinabing, pag natutulog ka, nakapikit ka, saan ka dinadala ng utak at imahinasyon mo? Wala. Wala po. Parang tulog-tulog po. Tulog ka lang. Hindi ka kasi natutulog. O nga po eh. Parang tulog ka lang. Saan ka natulog? Diyan o sa bahay nyo? Parang nasa bahay po ako eh. Lakasan mo, para kang nasaan? Nasa bahay. Saan bahay? Sa kwarto po namin. Sigurado bahay nyo? Sino kasama mo ron? Wala. Wala kang kasama lalaki? Wala. Isa lang kasama mo? Oh. Wala kang kasama anak? Wala po. Yung anak po ng asawa ko. May anak po kasi yung asawa ko. Bali doon lang siya natutulog. Opo. Katabi mo. Bale, hindi. Hindi, yung sa pagtulog mo ngayon ng diwa mo. Hindi. Ay, wala. Mag-isa ka lang doon. Okay na. Yun lang ang ano mo. Alam mo, natutulog ka sa bahay nyo. Pero nandito ka. Pagkagising mo.
Teka lang. Dasalan mo na kita. Ano yung kamay mo? Yuko. Dali ko lang ayusin yan. Pagmula ang sakit mo, sabi mo in Jesus name. Hawakan mo ulit yung ulo mo kung masakit hindi. Masakit hindi. Hindi po. Galaw mo leg mo. Wala na. Wala. Sabi mo kanina, wala daw tong bisa. Sinabi mo ba ito walang bisa? Hindi po. Diba sabi niya walang bisa? Nakabidyo rin po dito. Naka-video pala, may record ka pala. Wala daw to bisa, ikaw lang sabi niya na. Magkano ba binili mo nito? Bale, 500 po yung dalawa. 500. 500 daw po yan ha. Sabi mo walang bisa ha. Ano ba itong parang ano ba to? Ay, ano po, yan ng yung insenso. Tapos asin, tsaka Magkano to? wala po. Siya lang po yung gumawa. Ako lang po yung gumawa niyan. Yung abo ng insenso po, tsaka nilagyan niya ng asin. Ito, Ito po yung... sa mga manggagamot. Hindi, sa amin po yan. Sa probinsya nyo? Hindi, binigay po ng kaibigan ng asawa ko po yan. Linagay po namin sa sasakyan namin. Tapos nung nararamdaman ko kung ganito ako, ano ko lang po dyan kasi sabi po nila, Wala nga daw bisa. Sabi mo, walang bisa. Ikaw nagsabi walang bisa, sinabi mo ba yon? Salamat po Panginoon Kristo. Talong ka nga, Mayas. Ako na bala sa leg mo. Masakit pa hindi na. Salamat sa Diyos. Lagi kang magdasal ha.